dito para sa ating tema ngayon. Maglalaro tayo ng pag kinilig ka, talo ka dahil ang lamig daw. Sabi ng mga admin, gusto daw nilang kiligin. At syempre gusto ko rin uminit. Kaso di ko rin pwede gamitin kasi masisira ang green screen. So ate lang simulan para na makaramdam kayo ng pagmamahal. Kali kay Mark. ギューして。そんなすぐにさギューしようとするのやめてくんない？いつもいつも。慣れ慣れしい。 Story ng さすがに。 short-haired Japanese girlfriend na hindi magpapakamatay. やめてよ。なんで？ Boy, binabangungot ka, gago. Nabangungot ka, boy. Pigati, ba't mo ako ginising? Ito, galing kay Vincent. Babe, if he made you pay 50-50 on the first date, alis. Alis! Kaya gusto ko lang na chinita girlfriend na hapon eh. Nasa na may mga anime natin memes. So, tsaka spam nyo nga sa comment, tsaka i-like nyo para ganahan yung mga admin sa anime memes. Nang paggawa yung puday na yan para hindi maging 50-50. Like, okay lang naman, naiintindihan ko naman. Kung kaya mo man libre, sige man libre ka, diba? Pero ano ba naman, 2021 na, Di ba ako seryoso si ate dito, pero araw-araw sinusubukan ako ng kalawakan, hindi maging masama sa kapwa ko eh. Kailangan ko ibaba. Ang dami pwedeng laitin, ang dami kong pwedeng ad hominem ngayon, ang dami kong pwedeng high school at pang elementary ang mga bata at mga kay ate ngayon. Pero iiwan ko na lang lahat. Sige, 70-30 na lang. Sige. Hindi pwedeng hindi magbayad na yung babae. Pare-pareho lang tayo pighati dito. Pare-pareho lang gustong gumising sa buhay. Tigil na natin doon. Okay. Alis na rin tayo dito. Bago pa tayo may masabing masama. So, Kabayan! Napunta! Are you okay? Are you okay? No, I'm not okay. Kung nalaman mo Pilipino ka pero sa ibang bansa, hindi. I'm not okay. Oh my God. Ay, hindi pa kasi. Yan, tulungan mo. Yan ang tunay na gentleman. Hindi kailangan isang dami mo. Pan-date. Are you Philippine? Oh, I'm not. I'm Korean. Oh, fuck. Oh. Korean ba? Sige, bitawan niya na. Dalagang Pilipina lang gusto ko. Lahat ng babae, kahit anong lahi, basta mamahalin ako tunay, masaya na ako. Take care, take care, take care. Joey, Joey, Joey. Alam mo, Pilipino. Take care, take care. Where are you going? I help you. I help you. Where are you going? Huh? Huh? Aray. Naka-shorts ba siya sa lamig na yan? No, baka thick siya. Sunod! Siya na naman! Never giving credit where it's due cause you don't like pussy and power. Venom. Dito kilig. Sukat to. Tama na. Sunod! Sana all may bebe tayo. Di ka nakakasawang tingnan. Magbasdan ang iyong copyright. Ako na lang. Kahit wala kang bahay, kahit wala kang pera, basta minamahal kang tunay. Yan lang ang kailangan natin. Nung 50-50 po, pag nakahiga tayo sa sahig, wala tayong paghahatian. Alis! Galing kay live. Ano? Mamaya. Bagang magay, di pa nga ako nakakain. Huwag mamaya tangali mamaya. Tama! Ano 50-50? Bayaan yung 5 piso mo. Para away lang ng magjowa. Yan ang tulay na nagmamahalan, di ba? Hindi pwedeng under ka. Hindi ka pwedeng over. Pero hati-hati lang. 50-50 lang. Mapasa date man yan. Mapasa relasyon nyo. Balanse lang. Kay Clarence. Why are we still here? Just to Gisingin mo ako! Every night, I can feel my leg and my arm. Mahirap kumita. Mahirap magka-follower sa TikTok eh. Ba't ba? Kasi mo, ba't ngayon hindi ako magising? Sumpali mo. Pagmasta ng iyong mga mata. Buti na lang talaga wala akong TikTok. Tangina buhay. Gati, kirot, lumbay, dalamhati. Galing kay Lawrence. Malaki ba yan? Yan o. Yan. Ang ano mo? Yan o. Okay, nakinilig yung tenga ko. Parang yung kanina. Sunod! Napit akong kiligin. Wala kayo na ulit.
Mukha niya si An Mateo. Tama nga naman. Landi mo! Di ba pag umiihi ka, kinikilig ka din? O pwede na. Pang kilig na din. So, sunod! Galing kay Dark Age. Pag ganito tunog nila, wala, nag-acting lang sila. Gumising ka! Boy, binabangungot ka. Hindi ka talaga magaling. Okay na, mapapakambyo na ako nito. Tama na. Sabi ko, kilig, hindi kanto. Ang dumi-dumi nyo. Galing kay Tenzo. Hi guys, tara kain tayo. Ulam Gusto rin niya guys. na hotdog. Gusto ko ng hotdog mo. Subuhan mo ako. Hindi na ako baby. Okay. Kaya ako kinikilig. Ito kilig, gapig-hati na to. I let go of my claim on. It's a free world. Kabi niya, mahal niya ako. Kalokohan. Came from sometimes. Hindi tayo maglokohan dito. Sunod. Okay, Robert. Kain guys, hipon. Kumain ka na. Pa-video-video ka pa dyan. Nakikikain ka lang naman. Kung ano sa mga ugali, pang mamay, ko lang eh. Totoo ba yun? Mukhang skit. Sabi ko, nakikikain ka lang dyan, tapos kaya mo sabihin yun sa kinakainan mo. Parang hindi na, parang hindi totoo. Tunay na lalaki, parang date kayo mukbang, libre mo lahat. Kahit may double chin na yung kasama mong date, pakainin mo lang pakainin. Tapos kainin mo din yung mga pangako mo sa kanya. Pawiin mo na lang. Lord. Every time you walk into the room, got me feeling crazy. Shock my heart. Ay, hawak niya. Beer ba yun? At tubig. Okay, wholesome. Okay, tama na. Hop. Pagkasara ng pintong yan, tapos ka. Walang 50-50, 100% sa'yo mamaya. Ayoko na, leche. Sasaktan lang, no? Kinig. Ano yung sinasabi nila sa anime pag nakauwi na yung lalaki mo yun? Kailangan ko na ng anime memes, men. Sunod, kalagay Arpileda. Pilito ay mga bugo, panirado, good mo. Abando na bugo kayo, Kilig, Kim. okay, Rod. Pumili ka. Di mo ako iyakan. Mga bugo kayo mo. Abandon ko 5 games. May magkamoy modula ng 5 games abandon. Mga bugo, kayo mo kayo panirado mo, be. Di mo ako iyakan. 50-50 tayo dito. Balance lang. Sorry, na-distract ako. Nasa recommended. Sunod, galing kay Zenith. Okay, siya na naman. Konnichiwa. Bakit hindi ito blurred? Hindi ako sanay. Boy, binabangungot ka, gago. Tama na! Binabangungot ka, boy. Paano pagsampal sa akin ng katotohanan? Sunod! Galing kay Ellie. Pagalit ka sa kanya. Mahinang nilalang! Napakahina mo! Pero okay lang, hindi ka kailangan gisingin. yo, walang jowa, check. Hindi ko rin alam bakit wala kang jowa eh. Tanungin natin si ate, baka bagay kayo ni ate. Alis! Basta mahal mo sarili mo, hindi mo na kailangan ng pagmamahal ng iba. Kasawa kang tignan. Tunod! Been at it for hours. I know you thirsty. You kiss me so sweetly. Kailangan mo magpaalam? Like Hershey's. Just tell me how you want your it. Girl, you know I've been feeling. It's been a late night dream. Ano kailangan mo paalam sa'yo? Magulang ba kita? Gets ko naman yung sasabihin mo, pupunta ako dito, pupunta ako ganyan. Pwede magpapaalam? But pag pinagbawalan mo ako, hindi ako pwede lumabas? Pag mamay-ari mo ba ako? Siguro dito ko kayo sa pagpaalam, sasabihin mo lang saka pupunta. Pag pinagbawalan kita, hindi ka na pwede pumunta sa mo gusto. Hindi yan 50-50 po! Siya, 70-30 naman. Alis! Sunod, galing kay Sunshine. Selos. Di mo ba ito? Let this pretty thing next to meet you mucho gusto. Sweet like that churro. Woo!
iniinis nyo ako ha. Gusto kong kinigin. Wala naman bagyo, wag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, Beanie, just touch my body. Sunod. Babae may normal na boyfriend. Hi, babae may normal. Mahal ko ito, akin kaya siya. Kung ganito talaga na hindi high school, may problema ka na sa pag-iisip. Pero high school ka, okay lang naman, di ko naman naiintindihan ng sarili mo. I love you, Ben. Sunod. Ano ba ulit-ulit na lang yung copyright na kantang to? Masakit. Lagyan mo sa mata, masakit yan. Sige, lagyan mo sa mata. Yan, masakit yan. Alam mo, ganito masakit. Hindi puso. Matang masakit. Magandang biro ba yun? Ang sakit na, di ba? Gago. Ilagay mo yung bike sa harap niya, yung gamitin ng sabon. Okay lang yan. Ayaw na naman na magsasama. Sunod! Medyo guilty ako dyan. Bakit ba? Nagawa kami ng tadpoles. LDR. Finally, sana may internet. Hindi yan totoo. Internet lamang. Mahalin nyo lang hanggang makita sa personal. Sobrang worth it. Sana pagmasdan ang iyong mga kamay. Sunod. Ano mula yung sinampal ko kay Yuri. Tayo na legit ba? Magaling! Hindi ka iiwan ng sineskwela. Mga natututunan mo. Hindi ka iiwan ng mga nalalaman mo. Ng iyong kokote. Kikiligin na lang. Kilig na lang naging pighati pa. Sunod. Sila na naman. Kanina pa kita pinagmamasdan. Bawat dalaw sa salo. Isigil mo lang kung tama ka. Aling aking sinusundan. Kahit saan makarating ay aking sasabayan. Bakit di ka lumapit sa akin at hawakan mo? Sim na itong video. Ayoko na. Sunod. Kaya mga walang jowa. Pang pinupunta natin mga tatay. Hindi tayo bibiguin ng bold at ng ating kanang kamay o kaliwa o pareho. Sunod! Ay naku, tigilan mo ako! Sa magulang ka muna maghanap ng pagmamahal bago sa iyo pa. Kaso baka wala siyang magulang. Sige, good luck na lang sa'yo. Sunod! Kala kay buhay biology. So, what are the possible genotype and phenotype offspring when you had little vaginas, black hair and brown, was crossed with a female having the same genotype, no, black hair, stomach over black. Yan! Kung nakikinig ka, kung inuna mo kasi muna pag-aaral mo, masasagot mo to. Hindi ka pa makakabuntis. Kokote, bago kantot, di ba? Alamin. Tama kayo sa senior eskwela. Kaya wag kang malungkot, kuya, sa senior eskwela. Kahit hindi pa kayo. Sunod, naiintindihan ko yan. Para yung green-minded, green-itch, yan. Yan tayo lahat eh. Hindi ko naman kawalan eh. Sunod. Anong halaman ang pwedeng iswap kay mami kapalit ka? Nakaw nga. Yo! Ano sabi? Ano daw halaman ang pwedeng Anong halaman ang pwedeng diligan? Itanong mo nga kung anong Sorry halaman po. meron. Sorry po, mami. Alis! Kasi nga ata ko nga inyong Hindi! isaswap nga. Itatanong ko lang naman kung anong halaman paano meron doon. Alam mo naman kung mahilig sa halaman. Pero hindi kita isuswap. Ayun, narinig mo ano daw halaman ang meron ho kay Halaman. Dian. Pero hindi daw ko isuswap. Pasensya na. At least nag-isip si mami. Anong lengguwahe yun? Alam mo, ako kasi syempre Tagalog ako. Basta hindi Tagalog, Bisaya na agad. Sunod, para makausap natin si ate, di ba? Baka gusto din niya madiligan ng halaman. Ang nanay niya, ano ba? Galing kay Zach. Tapusin na natin ito. Reasons ko ba? Ayaw ko. Tama. Landi ka din ha. Papera ka muna. Pag kaya mo na akong bayaran libre sa date natin, pwede tayo. Pag hindi 50-50. Sunod at panghuli. Ang pinakauna nagpakilig sa ating lahat. Punta, reaction. Yes. Napakagandang panghuling video. Huwag mo si Anden! Huwag mo akong bad tripin internet.
Sino to? May kilig na kilig. Ikaw din eh. Kinilig ka din. Nakita na sila. Anak nang! Sinisira kaming kilig ko! Internet ako, 3 araw ka na wala. Huwag mo. Alo, parang ikakasal lang. F na F. Feel na feel. Alam ko, fuck na fuck eh. Sorry. Ang bastos! Tuto tayo magantay. Sige, pag-loadin muna natin. Ay, inis na ako kanina pa. Ayan, ayun na. Puno ka na. Ito mga unang, ano ba to, reactors ng YouTube. Meron siya edit eh. Sino to? Quality pala yun. Alam mo, mga 2010 to eh. Okay na eh. Yun na. Wala kang macho-macho ni Aldi, kaya yung suntokin yan eh. Kung F na F ka na, kung F na F ka na kay main, winasak mo na yan kanina pa. Pero doon nagtatapos yun. Sana kinilig kayo. Kung gusto nyo pa na mga ganito, kung gusto nyo makaramdam ng tibok ng puso at ng bayag, huwag nyo tayo like, share sa mga 50-50 nyo ng friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paul, mamahalap.